Hi mga kamig, sir kami sa bukid. Kasama ko si Rere. Si Rere andun na, naglampas-lampas na. Tapos, dito lang ako sa paligid mga kamigs. Maglinis ako dito kasi maraming dahon. Ayan, maraming dahon. Kaya maglinis ako dito mga kamigs. Magsilhig-silhig. Manilhig si kamigs ninyo. Wala si Koreana hingkuyog. Ayan si Riri mga kamigs, naglampas. Yan, yung gawanan ang lansunis. Mga lansunis na mga kamigs. Tanim yan sa may-ari dito. Yan, yung gihawan-hawanan. Danira kay init mga kamigs. Ang diri asa tong landong. Dito taglampas kay para kuan kay sobra kainit. Sunod-sunod pong mga piso. Mahirap ang daanan dito mga kamigs. Guys. Uy. Tadapit. Tara yung doon dito. Ano sih? Diway na. Kasal. Pokok. Uli ang alas 2. Hindi ko na sinatun yung alas 15. Bibili na ito. Lari. A few moments later. Ayan, napakain si Riri ng mga manok. Ang isa ka manok mga kamigs, naglumlum na. Naadjud perminti haling kay daghan maglamok huk-huk. Wala ang uban, wala nang uli. Nangita pa to sa ilang mga agkakaon-kaon. Yan, may sinibat siyang kahoy.
Saan tagbalot mga kamigs, oh. May itlog na iniwan ng inayan, ng manok. Kaya nilungag namin. Nagbalot na siya. Lima ka buok. Piso pa? Tamis-tamis man. Butang eh. So, balot. Wala pa gahe dani. Balot puti man. Mao na ni paniud ko mga kamigs. Ano doon? Ibad sa balay ang kuhan. Doon sa balay ang sulunan sa mga suka. Dito nga. Dito suka. Lami oy. Lami sa balot mga kamigs. Hindi kayang sabaw kita tamis-tamis. Ayan, mga ginig batugin na ng kunya. Kung kanina ng oge. Napulo ka buk ah. Puro kuya lah. Hindi nagsuka tada ah. Taon tagbalot kami kayo. Luya din nga piso hurot sa balong tingalo. Kaya kung pangas sila niyo ada na lubiyo. Sana ko. Atong aga palit-palit. Nakaka.
Pait-pait man, ay siguro ko. Lima ka buktulo kang re-reduha sa ako. Maraming salamat sa inyong lahat mga kamig, sa inyong suporta sa akin. Shout out Ate Richelle Tama Gawa, shout out Mami Tess Del Mundo, shout out Pinay Beauty, shout out Ate Elizabeth from Italy, shout out Ate Marie from Japan, shout out Little Lady Diary, shout out Solin Abubakar, shout out Samerine, shout out Simply Christine 88, shout out B-Boy de los Santos, Kamigs from Germany, shout out Kamigs from Canada, shout out Jean Navarro, shout out sa inyong lahat to all subscribers and viewers. Hanggang dito na lang ang video ko mga kamigs. Ako'y magpapaalam na. Bye bye. I love you all.